Ah, sorry kayo, naputol. Hello, hello, Mike test. This... Brad Carlos. Microphone mo. Oh, hello, Doc. Oh, sorry, naputol. Okay. Oh okay. to okay. in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, amen. Come, O Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and enkindle in, in them the heart of your love. Send forth your spirit, O Lord, and it shall be created, and you shall renew the face of the earth. Let us pray. God, our Father, pour out the gifts of Your Holy Spirit in the world. You send the Spirit in Your Church to begin the teaching of the Gospel. Now let the Spirit continue to work in the world to the hearts of all who believe through Christ, our Lord. Amen. You, O Lord, will open my lips, and my tongue shall announce Your praise. Incline unto my aid, O God. O Lord, make haste to help me. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. as it was in the beginning, it's now and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, good evening mga brothers and sisters. Pasensya na ha, kasi uh, nagbago ang laptop ko. So, balik ako sa original na mabagal. Kasi yung bago pala, hindi pa na-set up para sa Zoom. Sige, kaya medyo natagalan. Okay. So. Kanino yung kumakahol na? Ah, dito. Dere, Doc. Dere. Ah, sige. I-silent Is na lang. I-mute na. Eh, na lang, ha? Ah, sige, sige, sige Doc. Pero makita na, Juan, ang screen? kita na? Makita, Doc. Makita. Okay. So ang topic natin supposed to be ngayon ay uh, commandment number three, no? The uh, keep the Sabbath holy. Pero may natira pa tayo mga ilang slides, so pagpatuloy mo natin 'to, tapos konti na lang 'to, tapos punta tayo sa uh, the third commandment. This the continuation of the fourth commandment, no? Okay. So kasali sa ano kasali sa ating third commandment ang authority lahat ng authority covered ng uh, the fourth commandment no honor your father and mother it means it it is just the representative uh, commandment sa malaking commandment about authority. All authority comes from God, so we should respect all authority. Kaya sinabi natin last time, principal, teacher, barangay captain, police, kahit ano, uh, barangay tanod, lahat, they have authority comes from God because God wants order. Kasi pag hindi tayo nag-respect ng authority, walang order. And God is a God of order. Ayaw niya ng magulo. No? So, God uh, rewards those people who follows the authority, proper authority, especially yung authority natin sa simbahan, ating bishop, ating mga pare, ating mga community leader, no? So, pag ikaw ay kahit ano pa ang position mo sa buhay, pero ikaw ay marunong sumunod ng proper authority, uh, God is happy because of uh, respecting authority, kahit napakaliit, simpleng mga authority, si God ay happy kasi you are being humble. No? Sabi nga ni Saint ano, Francis de Sales, mas maganda pa na subject ka sa isang tao at sumusunod ka lang kasi mas marami ang reward mo. So tayong mga citizen, meron tayong uh, duties. Kagaya ng mga political leaders, meron din silang obligation. Ang obligation nila ay magpapatupad ng kanilang tungkulin that just like they are serving God. Dapat hindi nila pwedeng abusuhin because God will hold them accountable. They have to respect the rights of everyone. And all leaders should act like servants. So, leaders should be servants. No? Sabi dito. Whoever would be great among you must be servant. So, duties of citizen. Those no subject to authority should regard those in authority as representative of God. Okay? So, umalala yung, sa mal nung malait pa kayo, pa tayo. Alalahanin niyo yung mga authority na mga sinuway natin, yung mga hindi natin sinunod, mga teacher natin. Kasalanan 'yon, no? So pag hindi kung hindi mo pa naas ng forgiveness kay God, i-sali mo sa confession 'yan. Kasi yung hindi tayo mag-respect ng authority is a sin against God. Be subject for the Lord's sake to every human institution. Anong sabi ni God? magpaka-subject ka, you magpasa ilalim ka sa lahat ng human authority. Because if you subject yourself to human institution, you are doing it for the Lord. Basta yung sinusunod mong authority ay makatarunganin, no? So hindi naman yung pwede yung Uh, susunod ka sa mga inuutos ng mga labag sa kalooban ng Diyos. Sabi di sa Bible, live as free men. So ikaw ay mabuhay na malaya. So ang ibig sabihin niyan, you live as a child of God. Kasi nung una, you live under the law. No? So ikaw para kang servant, para kang utusan na parati mo lang binabantayan kung ano yung uh, law, yung mga kautusan. Pero kung ikaw ay living under as a child of God, you are living in not law but love. Pagmamahal sa sa iyong ama, no? So kung ikaw ay anak, hindi ka slave. You are a free man. So you have the freedom. Pero as a free person, malaya, 'wag mong gamitin yung kalayaan mo sa paggawa ng kasalanan. So 'yun ang pinagkaiba. You are free, but you are not allowed to do evil. Gusto ni God hindi ka gumagawa ng kasalanan, hindi ka nag ng mga mga masasama dahil malaya mong pinili ito. Hindi yung napilitan ka lang. Kagaya sa Old Testament, they live under the law. Gusto niya, we behave as free men that we freely decide to follow Him because He is our Father and we are His children. So their loyal collaboration includes the right and at time the duty to voice their just criticism of what seems harmful to the the person. So kab kabilang sa ating mga ano responsibility as a citizen, we have the ob the obligation to voice our criticism. Part ito ng katikisema. Ah. So kabilang pala sa ating responsibility is to voice our criticism to those who are in authority. Pag na may nakita tayong harmful to the dignity of person. So hindi pwede yung tumahimik na lang kayo, sumunod na lang kayo. No. It is part of our obligation as a Christian to voice our criticism. Andiyan sa katikisim 'yan. No? Kasi ma mali kasi yung interpretation ng iba. Kasi pag ano uh, pag meron ng gobyerno, hindi mo pwedeng uh, i-criticize. No. It is part of our duty to voice our just criticism of that which seems harmful to the dignity of persons. No? Catechism 2240. Submission to authority and co-responsibility for the common good make it morally obligatory to pay taxes. Ito pa. So, uh, maraming Kristiyano na nag, nagdadaya sa tax. Hindi nagbabayad ng tax. Hindi, uh, may mga negosyo sila, hindi sila nagde-declare, hindi sila nagano ng resibo. Dinadaya nila para konti lang. So, yan, ito isa sa pinakamahirap na kautosan. Pero kasi da, akala natin hindi stricto si God. Sabi ni God, give to Caesar what belongs to Caesar. Give to God what belongs to God. No? We have to pay our taxes. So, pag we do tax evasion, we are committing sin. And we have to exercise the right to vote. So, kailangan natin bumoto. Hindi pwede yung mag, uh, ano ka, tawag dito. Yung tawag dyan, hindi magbuboto. mag Oh. Hindi pwede. Kahit sabihin mo pa na ang mga kandidato ay mga walang kwenta, pareho silang walang kwenta, pipili ka talaga sa lesser evil. No? Uh, it is your responsibility. At saka importante, huwag kang magpabili. Huwag mong ibenta ang ano mo, boto mo. Kahit pang sabihin na tinanggap mo ang pera pero bubutuhin mo naman yung sa kabila, lalong kasalanan. Kasi bakit ka tumanggap na hindi mo naman siya bubutuhin? At kahit pa siya ang bubutuhin mo, huwag mo pa rin tanggapin. Kasi uh, that is um, conflict of interest. No? Uh, pwede siyang magbigay kung hindi siya kandidato. Kasi pag kandidato siya, ma ma-influence yung ano mo. Mape-pressure ka at saka ma maka ang judgment mo. So kahit ano pa ang rason mo, pag nagbigay siya ng pera, hindi mo talaga pwedeng tanggapin. No? Kasi magkakautang ka ng loob. That is both buying. And that is uh, the statement of the CBCP. Kahit sino pang sabihin nila, obispo o mga pare na okay lang ng iba, the statement of the bishops uh, are in unison na boat buying is really a sin. No? Hindi ka talaga pwedeng tumanggap kahit pa sabihin nila, tanggapin mo lang, butuhin mo yung gusto mo. Mali pa rin yan. And then, to defend one's country. So, pay to all of them their dues. Taxes to whom taxes are due. No? So, na-share ko na sa inyo last time, di ba? Yung tinaks, audit ako. We are really um, faithfully paying our taxes, pero tinax audit and then may mga lapses, may nakitang lapses and then mga 2 million yung ano plus yung 2 million plus yung deficiency. And then I was really tempted to go under the table para maliit. Pero sabi ko, kung ito lang naman makakapunta sa akin na imperno, wag na. Pera lang yan. So, uh, we decided to do the right thing, to follow God, and to do it legally. And then, God did not leave, leave us. No? Uh, tinulungan niya, ka, so we are expecting to pay big, but dahil we decided to do the right thing according to God's law na hindi mag under the table milagro biglang bumaba yung deficiency naging nasa na lang mga 500 plus na lang k hindi 500 pesos so minsan masakit no masakit pero if you do the right thing God will take care of you kasi sometimes we put things in our own hand say we don't trust god just do the right thing and god will take care of you so pay to all of them their dues taxes to whom taxes are due revenue to whom revenue is due respect to whom respect is due honor to whom honor is due so knowing that right reason requires that he work for the welfare of the country he will exercise regular his right to vote So, kung hindi pa kayo nakapa-register, register na kayo. Uh, pag sabi mo, pagod ka, magpunta sa presinto, no. It is your responsibility. It is a sin not to vote. No? So, exercise regularly his right to vote and will vote for the candidates putting prejudices aside whom he feels to be best qualified for public office. So, yung pinaka-best na lang, kung sa tingin mo silang dalawa walang kwenta, piliin mo yung pinaka-lesser evil. He will obey his country's laws and will pay his taxes. Okay. okay, and then we have an obligation. It imposes all on us to love our nation. So, we have to serve our country. No? We have to love our country. Dapat patriotika. being patriotic is a virtue god rewards those people who love their country no? to respect and obey its lawful authority so he will help we are uh, it is our duty to help defend our country so in the event of just war just in case may warna it will break out god forbids so if we are called to to serve we are obligated to serve for example the military on any way we can help so as he would defend his own family against unjust attack bearing arms if called upon to do so so one of our responsibility he will do all this not solely from the motives of natural patriotism but because his Catholic conscience tells him that respect for and obedience to the lawful authority of his government is service given to God. So, kung ano service ang binigay natin sa country natin is a service given to God. Because we are uh, expected to love and protect our country. The Apostle. Paul exhorts us to offer prayers and thanksgiving for kings and all who exercise authority. So, we pray natin, ang mga natin. -pray natin. Ako, I, always, we, I always pray every day for the president. Hindi yung mamatay, ha? I pray for him that he will be guided. No? He will serve the country with honesty. And if he is doing not good, I pray that God will guide him to go back to God. No, that we may lead a quiet and peaceful, peaceable life, godly and respect respectful in every way. Okay, another. The more prosperous nations are obliged to the extent they are able to welcome foreigners. So, para naman to sa mga mayayaman na mga country. So, part ng the, the fourth commandment may responsibilidad ang mga mayayaman na country na kung may mag-migrate sa kanila, they will uh, take care of it. No? So sinali na lang natin to kasi kasali to sa katikisem. Hindi natin masyado ma-relate to kasi poor country naman tayo. Okay. So to welcome the foreigner in search for security and the means of livelihood which he cannot find in his country. Public authorities should see to it that the natural right is respected. So, pero pag pumasok yung mga nagmamigrate from poor country to rich country, uh, they are still subject to the laws of that country. So, the right to immigrate subject to the various juridical conditions. Meron pa ring law. Hindi yung pwedeng illegal ka na lang pumapasok. You have to respect the juridical conditions of the country in Papasukadmo, especially with regard to the immigrants' duties towards the country of adoption. Okay. The citizen, tayo, obligado tayo, in our conscience, not to follow wagnatic sundin and directives of civil authorities when they are contrary to the demands of the moral order. pag ang mga mga batas na pinapatupad ay hindi sangayon sa batas ng Diyos we are not to follow it example pag uh, ang doktor um, simbako God forbids na maging legal na ang abortion sa Pilipinas at saka mga doktor ay pipilitin na mag-abort so over his dead body should he ano kahit ano pang gagawin sa kanya hindi niya dapat yon sundin no or ang mga pare for example they will be forced to marry same sex by the law uh, god forbids if that happens they cannot follow that or a policeman who will be uh, uh, forced to kill a to do an extrajudicial killing, no? Kill a criminal, not uh, it's not even hindi pa na ano sa korte. Hindi niya dapat pwedeng sundin. Pero sad to say, maraming sumusunod sa ganyan. Pero may isang nabalita sa newspaper, isang pulis, nag-resign siya kasi hindi niya kayang sundin na ipap, uh, mag, mag extrajudicial killing siya. No? A government has not the right anymore than a parent to command what forbids or to forbid what God's God commands, huh? So, yan, abortion di pwede. Okay. So, misinabi Catechism 2243, armed resistance to oppression by political authority is not legitimate. So, pag nag-armed resistance tayo, nag na ano tayo ng ng mga barrel uh, dahil may political oppression it is not legitimate unless sabi dito the following conditions are met pero yung conditions nito ay napaka-imposible so para hindi kayo ma-confuse ganito na lang I summarize na lang natin tong 2243 as a rule armed resistance paggamit ng dahas ay hindi uh, ay hindi ano siya sinasang-ayunan ng simbahan. Okay? Para hindi no. Okay, the church because of her commission and competence is not to be confused in any way with political community. She is both the sign and the safeguard of the transcendent character of human person. The church respects and encourages the political freedom and responsibility of the citizen. So minsan ang simbahan pag nagsalita tungkol kung anong dapat minsan pinagdududahan siya na political. Dapat hindi siya manghimasok. No. He's not to be confused with any political side. Ang simbahan ay nagsasalita lamang because he she, the church safeguards the character of the human person the dignity of a human person If may injustice of the human person he will speak she will speak up the church will speak up so that's why marami simbahan when she speaks up defending the rights of the people no when it when there's injustice kaya binabash Na bakit daw uh, tahimik ang simbahan pag may mga ba, pag mga ang mga NPA ang nag-aatake tapos ang mga pag mga kriminal pinapatay ano no uh, explain natin yan mamaya It is a part of the church mission to pass moral judgment Catechism 2246 It is part of the mission of the church to pass moral judgment even in matters related to politics whenever the fundamental rights of man or the salvation of souls requires it. So, parating na lang sinasabi, hang, tungkol sa mga religion or sa Diyos lang kayo, huwag na kayong makisawsaw, huwag na kayong mag No. Mission ng Church to pass moral judgment and to comment and to raise their voice when the fundamental rights of man or the salvation of the soul requires it no so parating sinasabi separation of church and state no sabi what does separation of church and state means ang akala nila pag sinabing separation of church and state maraming nag gumagamit niyan hindi naman nila alam ang meaning no dapat ang simbahan hindi pwedeng mag-topic about mga uh, uh, social justice or about political thing. Hindi, hindi ibig sabihin yan. Ang simbahan, ang mga pare, ang mga obispo are a citizen of the Philippines. They have the right to speak because they are citizen of the Philippines. Hindi ibig sabihin ang separation of church and state ay hindi na maki, manghihimasok ang simbahan sa mga in ng uh, bayan. Ang ibig lang sabihin yan ay ang separation ay dapat ang bansa or ang gobyerno wala silang sponsor na simbahan. Wala silang sabihin ang Pilipinas dapat ang relihiyon natin ay katoliko lang. Yan, hindi pwede yan. So yan ang separation of church and state. Yung simbahan, hindi siya pwedeng mag-decide for the, the government na okay, kagaya da, noon, ang simbahan ang nag crown no, naglalagay ng corona, sila mag sometimes nagde-decide kung sino magiging hari sino yung presidente. Hindi pwede. At saka yung ano rin, yung gobyerno, hindi rin pwede mag-decide kung ano yung reliyon sa bansa. So, wala siyang church sponsored. Yan ang separation. Hindi pwede maka-decide ang simbahan sa gobyerno. Ang gobyerno, hindi pwede maka-decide sa simbahan. Pero hindi ibig sabihin, hindi siya pwede makapag-criticize hindi siya pwedeng mag-guide sa moral direction ng bansa. Moral direction ng mga tao. Kasi sino ba ang nag -co compose ng bansa? Di ba mga tao? Oo, so yung mga tao, i-guide niya sa kung paano yung tamang landas, tamang batas ng Diyos. So pag may nakita siyang lumalabag doon, magsasalita siya. So pag nakita yung may batas na hindi makaturong nga nun, Ma, ma, ma uh, ano ba 'yan? Si Tagalog <laughs> makatarungan noon. Uh. So pag nakita niya hindi matuwid 'yon, uh, she will really speak. So 'yan ang ibig sabihin ng uh, separation of church and state. Walang state sponsored na religion. Hindi siya pwedeng dito sa Pilipinas dapat Katoliko lang or dapat iglesia lang. No. We are, people are free to choose the religion. No? No government may interfere with an individual's rights to worship God and to love according to His laws, to receive religious instructions and administrations of the church. Okay. So, parati rin natin nar naririnig pag may namamatay, pag may nire-rape, Parati sinasabi, sabi, oh, pasok, simbahan, pasok. sini uh, sinisisi ang simbahan kasi daw baka, bakit din itipinsan. Simbahan at saka human rights uh, tinitira kasi daw dinitipinsan yung mga kriminal, yung mga polis hindi. Ang mandate ng human rights, mga kapatid, ay iti-check ang government sinet up yan para sa government to check the government if it is not abusing its uh, responsibility. Kaya hindi mandato ng human rights ang pakialaman ang mga galaw ng mga kriminal. Kasi ang kriminal, gawain talaga nilang gumawa ng krimen. So, hindi mo na sila kailangan ikundi Kasi yung pagiging kriminal, automatic kinukundi na na yan. So, hindi mo makikita yung simbahan at saka yung human rights na mag-publish ng uh, sa newspaper parati pag may ninakawan, pag may nirep. Kasi hindi mo naman uubos ang ano yan. Pero pag ang gobyerno na mismo na dapat magpangalaga sa karapatan ng tao ay nag-abuse, doon na papasok ang human rights. Because the, uh, ang mandato ng human rights is to check and balance if the government who is supposed to do his job is not functioning and is the one uh, doing the violation of the human rights. I hope na intindihan, no? Okay. May uh, yun ang last slide ng the fourth commandment. Uh, ano ko lang ha? Konting trivia lang. Makita niyo ba yung picture? si Padre Pio. Hmm. Ito yung mga, ka, mga kasama niya na pa-picture, mga ito, mga mga bomber squadron ng Second World War. Um, Second World War sa San Giovanni Rotondo, ang lugar ng monasteryo nila ni Father sa Italy. During the time, may mga German encampments. So order ng mga British American at saka British bombers bombahan yung area ng San Giovanni Rotondo. Hindi nila alam na may may monasteryo pala doon kasi may mga German encampments. So nang pupunta na sila, malapit na sila, bobombahan nila. Eh kung bobombahan nila 'yon, pwede ring matamaan ang monasteryo nila ni Father ni Saint Padre Pio. Alam niyo ba nangyayari? Ewan ko kung nakabasa na kayo. Sinalubong ni Padre Pio sa ere sa sa skies ang mga eroplano. Lumi, lumipad din si Padre Pio. Sinalubong niya at saka pinababalik niya. 'Wag 'yung sinisisi niya. At saka nagtaka yung mga aeroplano, bigla na lang nag-U-turn kahit hindi nila hinawakan yung kanilang mga manibela, bumalik sa kanilang uh, airport at saka nahulog yung mga bomba doon sa forest. Hindi sumabog. Ilang beses talaga yon nangyari. Yung general hindi maniwala, kaya bumalik siya, siya talaga ang naglead. Doon nakita niya yung monk lumilipad at saka tinataboy sila. Pagkatapos ng gera, hindi talaga sila makapakali. Binisitahan nila yung lugar na yon. Pagpasok nila sa seminaryo, sinulubong sila ng assistant, dinala sila doon kay Padre Pio, Malayo pa lang nung nakita niya si Padre Pio, sinabihan niya yung general, "Ah, ikaw pala ang gustong magbomba sa aming monasteryo, ha?" So, alam ni Padre Pio. So, eto picture sila. So, yung general is a Presbyterian. After that event, he became a Catholic. So, napakagandang ano no, uh, testimony. So hindi lang si St. Joseph ko kopertino yung lumilipad si Padre Pio din. Okay. So ano tayo? lipat uh, tayo sa the third commandment. Sayang yung mga slides na in-update ko tong ano yung the third commandment. Ina-update ko yung mga slides. Buong hapon akong nagtrabaho. Hindi ko ma-show. Ito yung, sige lang. Uh, next week natin ko ipakita yung updated slides. Um... Remember the Sabbath and keep it holy. Okay. So the natural law that is man's obligations to true to his nature as a creature of God demands that we adore God, no? So natural law nilagay niya sa ating mga puso na tayo talaga ay mga nilalang naghahanap talaga ng makapangyarihan na nilalang naggumawa sa atin at ating sasambahin. So kahit turuan mo pa yung mga tribo o hindi, yung mga natin, umaalay talaga ng mga sakripisyo at saka mga handog sa mga kung ano-ano, sa mga sa mga puno, sa araw, sa mga bato kasi nasa puso na ng tao na naghahanap talaga ng Diyos, no? So sa panahon ni Moses uh, sinabi niya sa Exodus, remember the Sabbath day by keeping it holy. So, <clears throat> sa panahon ng mga Juice sa Old Testament, anong araw ba uh, nila si ang sabat? Anong ang sabat, mga kapatid, akala ng iba, ito ay Sabado. Sabat is not Sabado. It just sounds the same. Sabat means in Hebrew is um, day of rest, no? Pero totoo na pinili ni ni God ang the seventh day to be the day of rest. Kasi six days siyang nag gumawa ng buong sang kalibutan, no? asan libutan at saka sa ikapitong araw siya ay nag no? So ang tanong, bakit tayong mga Kristiyano ang hindi natin sinusunod yung Sabado? Okay? I explain natin yan. The third commandment of the of the Ten Commandments recalls the holiness of the Sabbath. The seventh day is a Sabbath solemn rest, holy to the Lord. So sabi ng mga lalo na mga sabadista, no? Uh, bakit nyo hindi sinusunod ang Bible? Eh napakaklaro naman na seventh day sa panahon ng mga hud Hudyo, ito ay Sabado. Okay. The early Christian church determined as the Lord's day, the first day of the week, Sunday. So, sine celebrate natin ang sabat. Hindi na natin celebrate ang sabat sa sabado kasi we dedicate it to the Lord. We, instead of celebrating it on the seventh day, we celebrate it now on the first day of the week, which is Sunday. At saka ang tawag natin dito, hindi na siya Sabat ang tawag natin. Ang tawag natin ay Lord's Day. No? So, para siyang, in a way, tawag natin siyang Christian Sabat. So, bakit hindi na natin siya ino-observe sa seventh day ang rest day ni Lord, Sabat? Una, binigyan ng authority ang simbahan to have um napahintulutan kung anong nakasunduan so it is the apostles who decided to celebrate it to dedicate the first day of the week as the Lord's day kasi sabi ni Jesus sa Luke chapter 10 verse 16 he who hears you hears me whatever you shall bind on earth it shall be bound in heaven. No? Acts chapter 20 verse 7 Sabi on the first day of the week. So makita natin yung early Christians kung naghahanap tayo ng proof kung makita ba natin sa Bible kung ano yung celebration ng early Christians sa Lord's Day, makita natin dito sa Acts chapter 20 verse 7 na sa unang araw ng semana, first day, that is the Sunday, they came together to break bread. So meaning, they celebrate the Eucharist. So dyan pa lang, sino bang susundin natin, di ba? E, Siyempre, yung mga early Christians. And then also, bakit Sunday, because it is the day on which Jesus conquered sin and death by his resurrection. So dito siya na uh, nag-resurrect, no? Nabuhay ulit on the Sunday. Easter happened on a Sunday. And also, Jesus chose to send the Holy Spirit the birthday of the church on a Sunday. So that is why we dedicate uh, Sunday na to the Lord. And it also, kung nakita nyo, ang pagkapunit ng kortina. No? Nung namatay si Jesus, uh, on that time, at the same time, napunit yung kortina. Pinapakita ni Lord na it is very likely also that the church changed the Lord's Day for a psychological reason. To emphasize that the fact that the old testament worship of the hebrews which had been for the preparation of the coming of the messiah has now at an end so sabi ni lord the new has come and the old was gone so um, and then also The original Sabbath on the seventh day, it symbolizes the old creation, yung lumang uh, creation. And you know, Jesus Christ is the new creation, di ba? So when He rose from the dead on the Sunday, on the first day of the week, He is the new creation. We are no longer in the old creation. We are now living in the new creation of Jesus Christ. No? And for us, the Sabbath is not a day because it's not a specific day because Sabbath is the day of rest of the Lord. No? For us, the true Sabbath is the person. Person Jesus Christ. So, yung Sabbath mga kapatid ay nafulfill na doon sa kay Kristo kasi yung mga lahat ng mga bagay na nangyari sa lumang tipan ay dito na fulfill kay Jesus because lahat yan ay uh, foreshadowing of the things to come which is fulfilled in Jesus Christ so Sunday bakit? di ba the first day of creation anong ginawa ni God sineparate niya ang light from day So, sun appeared on the first day. So that is why we are um, celebrating the Lord's Day on a Sunday because the the day of the first creation and Jesus is the new creation. No, so pag sinabi natin, bakit nyo hindi na kayo nagsa-celebrate ng Sabat sa Sabado Diba sabi ni Lord, uh, dapat 'yung iba nang sasabi, we are hindi na natin kailangang i-follow ang law, no? Kasi binago na ni Lord. Pero sabi din ni Lord, I have not come to abolish the law but to fulfill it. So, ang paglipat natin ng celebration from Saturday to Sunday yan ay the fulfillment of Jesus of the proper meaning of the Sabbath. 'Di ba sabi ni Lord The Son of Man, no, is the Lord of the Sabbath. Hindi siya under sa Sabbath. Siya ay mas mataas pa sa Sabbath. It si Jesus ang ating uh, We are dedicating this day to the Lord. So He is higher than the, than the Sabbath. That is why He rose from the dead on a Sunday, on the first day. That is why we dedicate and celebrate the new Sabbath on a Sunday. Huh? So paano natin mag ma, ma, magagampanan ang ating responsibilidad sa sabat, sa rest day by assisting at the holy sacrifice of the mass. The mass is the perfect act of worship given to us by Jesus so that we might with him offer adequate honor to God. So sa holy eucharist natin mga kapatid, magampanan ang kautosan ni Lord na we make the Sabbath holy. We should rest and make it holy. It is the perfect act of worship. So, kahit sa beginning pa ng mankind, no? Uh, mga tao makita mo nagbibigay na talaga ng sacrifice. Magsusunog ng mga animal, magsusunog ng mga fruits or vegetables, susunogin. So that is the meaning of sacrifice. Gigibain, sisirain. As sign of giving it to God. So the sacrifice in a religious sense is the offering of a gift to God accompanied by some manner of destruction of the gift on behalf of the group by someone who has the right to represent the group. So, sino yung nagre-represent sa group? Pare. So, para matawag mo, para matawag mo siyang sacrifice, dapat may pare at dapat merong offering or sacrifice. So, nung unang panahon, this is Noah, di ba? The representative head of the family is automatically the priest. So, sa panahon ni, sa, ni Moises, sa Mosaic ang mga pamilya ni Levi, so yung mga, mga panganay, yun ang priest. But in all this sacrifice, there was one great defect. None of, none of them were really worthy of God. He Himself made them all gifts in the first place. So, in the past, may mga carnero, uh, yun ang mga inaalay. Pero, hindi sila perfect. So, in the fullness of time, when Jesus came, He. Yeah, as the high priest offered himself to God. Huh? Worthy of God. Jesus has provided a gift that really is worthy of God, a perfect gift whose value is proportionate to God, the gift of his own Son. Kaya sa misa sinasabi natin, behold the Lamb of God which takes away the sins of the world. Siya ang Cordero ng Diyos. Jesus, the great high priest, made that offering of himself as victim once and for all and Calvary where he was slain. So, ang celebration ng Mass is the ultimate, is the fulfillment of the Sabbath, mga kapatid. So, dito na na-fulfill, na-kompleto. ang ang totoong meaning So kung napansin niyo sinabi ni God hindi ko hin, hindi ko I will not abolish the law. I came here not to abolish the law but to fulfill it. Bigyan ko kayo ng example. Sabi ni God, sabi ni Jesus, you you have heard it before. You shall not commit adultery. Oh. So huwag kang mag-commit ng adultery. Pero ngayon, sasabihin ko sa inyo, binago ni Jesus. Binigay niya yung totoong meaning ng commandment ng do not commit adultery. Kung sino man ang tumitingin sa babae sa marome na pamaraan, ay nakakommit na siya ng adultery. So binibigyan niya ang mga dati ang mga lumang mga kautusan sa kung anong taba na perspective na perspektiba no so gaya nung ano nung sa old testament pwedeng mag-divorce kasi may certificate of divorce pero ngayon hindi na pwede so binago niya hindi niya tinanggal hindi niya tinanggal hindi niya inabolish pero binago niya mas tinuro niya kung ano ang totoong kahulugan. Kagaya din sa sabat. Yung sabat, siya ang, kung sa binisaya pa, katumanan. So, ayaw, hindi ko na alam sa Tagalog yung katumanan. Sa so, English, the fulfillment. No? So, kaya we are no longer required to observe sabat on a Saturday because The fulfillment of the Sabbath is in Jesus Christ, the Person who raised from the dead on a Sunday, no? And everything should be centered on Him, because the, the old has gone and the new has come. Sabi nga ni Jesus, uh, hindi pwede ang old wine ilagay mo sa new wine skin. Da, no? at saka hindi pwede yung new wine ilagay mo sa old wine skin kasi mabubutas so dapat meron na siyang bagong paglalagyan so iyan ang mga uh, reason that we are no longer obliged to observe the old sabbath okay so pagpatuloy natin next week mataas-taas to na topic um kung ano yung mga respons responsibilities natin kasi wala na tayong time. And then hopefully, ma-activate ko na itong maraming, maraming akong pinagsasabi na hindi ko mapakita sa slide kasi ito pa yung luma na slides na napakita ko. Hopefully, see you next week. Babawi ako kasi medyo na nalay tayo magsimula ngayon. At saka maraming kapalpakan. Okay? Sige. Uh, okay. Sinong mag... Closing prayer. Stop share. Mm -hmm. Kunti na lang pala tayo, no? Nawala na yung iba. Brad Bon. Wala si Brad Bon. Ang nakikita ko dito si Brad Crisos. Murad, ah, Brad Bon, ah, microphone mo, ika i-activate. Dok, okay klaro na dok. Oh, klaro na. Ikaw yes, lang. <laughs> ikaw closing prayer kay murag dugay-dugay na kawa ka closing prayer last time si Brad Robert man. Oh. Sige dok, okay. Brad Robert. Amen. <laughs> Sige. Uh, sa ngalan sa mga sa mahan, sa anak, Espiritu Santo. Sa mahan, sa anak, Espiritu Santo. Salamat uh, kayo na Salamat kayo sa, sa kagabi yung Sa katikisin, lagi ni Lukdino, nakakato sa sab, nasab kami. Kinaot nga, kini nga mong nakuha, uh, na pagsabot, masugod kini sa muna nahuna o mapadulong kanyang ato sa mga kasing-kasing. Huwag amok kaning masir sa uban pang mga katoliko kaning nahanglan pa og kahibalo salamat sa si gayon sa kagabayon na maayo ang among pagka among klase. ini ang tanan among gitngayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo amen amen salamat, salamat father and son the holy spirit amen brothers and sisters thank you for coming Salamat sa pagsabot. <laughs> so next week, ako na ning kuano ni, perpiko ning atong bagong laptop. Sige. See you next week. Thank you. Daan na laptop ni you no, know, ihatag sa kuha. Patay. <laughs> sige, sige. Okay, okay, bro. Bye-bye. Salamat. -bye. Eh